Grabe siya. Pero pa sa meron nga maestra, naglayuan. Nagabay sa repeat. Dali na, Nay. Pa, kaon na pa. Pa. Tigay kutsara si Papa. Klaro, gigatong. Klaro. Be. Ebidensya. Gutom ko. Gutom. Yan. Kung alin. Nauti. Kira. Iniisip ko lang, nasa isip ko lang yan natin, nagnaman natin, nasa isip lang natin yan. Jim, mo pa. Wala rin, nakaktihan talaga siya, daw yung sugat, punit kasi. Pero ang dumi talaga ng look niya, Jay, oh. Kailangan hugasan talaga. Pido. Okay, so ngayon, hapon na. Natapay kami ng timing kasi nag-edit mo na. Tapos repair nga mo yung mga kasama natin.